Guys, welcome back sa aking YouTube channel. So, ngayon po is gagawa po tayo ng slime. So, gamit po natin ang Elmer's glue. So, binili ko po siya sa Panda Slime. So, kung napanood nyo na po is, o hindi pa, panoorin nyo na po ang aking unboxing. So, ito, meron po tayo ditong glue and activator. So, dito ko muna siya nilagay kasi itong lalagyan na to is nilagyan kong bulak para maging fluffy slime. So, ayan po, yung lalagay slime fairy. Shoutout sa inyo. Wait lang, di ma-focus. Focus natin guys. So, ayun nyo. Basta slime fairy po yan. Halata naman. So, kailangan po natin ng cream. Yan, kahit ano yung pang-makeup gano'n. So, yan na po. So, simulan natin. So, sorry guys kung medyo malakas yung boses ko at sa electric pa. So, kailangan po natin ng bowl. So, Pancit Canton. Lucky Me, not sponsor. And, di kutsara tinidor. Tsaka itong pang makeup yan kahit. And then activator tsaka Elmer's glue at yung gagamitin natin bula para fluffy slime. So simulan na natin. So una po natin is itong ayan. So ayan. So una po natin ay gusto ko palang color ay color violet para sa army. So kuha mo na ng food coloring. So ayan. So ito po is binili ko sa Panda Slime. Kita nyo naman. At ito po is sa shop. Di ko pala kung saan ko napunta ito bili. So, paghalo nyo lang po yung... Ay, wait lang guys. So, paghalo nyo lang yung blue tsaka yung red, magiging purple na siya. Kaya, yan. So, simulan na natin ang paggagawa. So, una add muna po natin ang ating glue. So, tabi po muna natin. So, ayan na siya guys, pero unting purple lang siya. Kita nyo ba guys? Medyo basa. So, ayan. So, itong activator ko guys is nilipat ko na po siya dito sa aking lalagay sa slime fairy. So, wait lang. Ayan. Diba guys? Ayan. So, hindi pa siya medyo, ayan. Na siya. Kita nyo, great guys. Slime. So, ito na guys yung aking nagawang slime. Stretchy na siya. Ito nyo ba guys? So, meron siya kamay ko dun guys. Diba nalolobo na siya kahit sobrang liit niya. So, ito turn on ko guys yung comment section. Tapos, mag-comment kayo kung anong gusto nyo color na ating gagawin. So, comment kayo guys kung anong gusto nyo color na ating gagawin. Kasi ito guys, dapat for army to color purple. So, ayan, naging blue na siya. So, may ganito ko guys na yung favorite ko. So, ginamit ko yung HBW na blue na white blue. So, nilagyan ko siya ng ay no guys, may naano kong buhok. Mahaba siya. Yan guys, so kita niyo yung hair. Yan. So, happy 1,000 subscribers sa atin, guys. Thank you sa support nyo. Nakita nyo ba, guys? Ano yung pagka-twirl? Yan. So, ayun lang, guys. Bye. I-edit ko na to, tapos mag-vlog ako bukas. Yun, guys. Bye-bye.